Kung maghihiwalay tayo, babalikan mo ba ang ex mo? Sagot o lagot. Sino pipiliin mo? Ang jowa mo na gwapo? O ang pamilya mong buo? Sagot o lagot? Jowa ko guys, si Mimi lang sinasama ko sa balog. Huwag mo dakpa ng black eye mo. Hey guys, what's up? This is me, Tunyo Kulera Vlogs. Welcome back sa tong vlog guys. No guys, ang segment na ito ay sagot o lagot guys. Ang sasagot, walang uling sa muka. Ang lagot, lagyan ng uling sa muka. So ito guys, bili kami ng isang sulupin na uling guys para sa aming challenge na ito. So ngayon guys, meron kaming mga tanong dito na hindi namin alam, hindi niya alam, pero alam ko to guys kasi ako nagsusulat dito. Meron din siya 5, siya ang nagsusulat niyan at babasahin ko at babasahin niya ito. Tapos kailangan bubunot kami isa-isa. pipili siya ng isa lang. At kung hindi niya sasagutin, siyempre lagyan natin ng uling. Kung sasagot siya, siyempre yung totoong sagot. Gets nyo guys? Libo ka tayo dito. So ito guys, first of all, magbato-bato pick muna kami, Jack and Poy, para merong maunang magbunot. So, una bato tayo. Bato. Una bato yung ganun ba? Bato. Pili ka. Talo guys. So, siyempre siya ang unang bubunot. Tapos, siyempre, pag mabunot na, ibigay sa akin at siyempre, babasahin ko. Bubunot yung isa. Isa lang ha. Uy, ito. Maganda. So, kailangan magpakatotoo ka dito eh, kasi walang plastikan doon. Oo, plastikan. Magpakatotoo ka sa akin. Huwag ka mahiya magtagalog. Para ito i-challenge natin. Sagot o lagot. So, ang tanong. Nagulat. Ano ang pinakagusto mo sa akin at ano ang pinakaayaw mo sa akin? Sagot o lagot? Simpleng tanong na kung sa totoo lang. Unahin ko yung... Lakasan mang boses mo, ang hina naman boses natin, hindi tayo ma-challenge dito. Yung una ko nasasagutin ay yung pinakagusto ko sa'yo. Nandiyan yan, tuloy ako sa mga viewers natin. Sige na. Ang pinakagusto ko sa kanya ay... Lakasan mo ng boses mo, mahiyat. Gusto mo ba mag-subtitle tayo dyan para malakas ang ating abay? Ang pinakagusto ko sa kanya ay sweet cake siya sa akin guys. Sweet cake siya at saka Sabihin mo na yung totoo yung totoong feelings mo sa akin. malambing din siya. Same na muna tayo, sweet at malambing. Tinutulungan niya ako pag nandito siya sa bahay, tinutulungan niya ako sa gawain ng bahay, tapos sa pagbabantay ng mga kapatid ko, ganun. Ang gusto ko rin sa kanya ay, kahit busy siya guys, may time pa rin siya sa akin. Hindi siya yung iba siya sa yung lalaki kasi ibang lalaki work lang ng work ganun, tapos siya kasi kahit busy siya, may time pa rin siya sa akin. Wow! At ang hindi ko gusto sa kanya. Kinakabahan ako dyan. Oh no! Sabihin mo na totoo para malaman nila kung anong ayaw mo sa akin. Nakaayaw ko sa kanya yung nagsasalita ako guys, tapos hindi niya maintindihan kaya lumalaki yung boses niya kaya hindi ko gusto yung Sinisigawan. yung sinisigawan ako, tapos hindi pa ako tapos magsalita, tapos yung boses niya lumalaki na. hindi ako makapokus magsalita guys, tapos yung kahit di niya kilala guys, nilapitan babae. Yung lapit guys, parang halos salikan niya yung mukha. Galit. Ba't ka galit? Yun lang guys, lalong naisip. So tapos, ako na naman ang magbubudot. Simple lang yung mga tanong ko dito Gusto ko yung mga tanong ko, gusto ko ma-challenge ako eh. Basahin mo. Hindi lang naman ito.
Kaya nabunot yung tanong guys, ito. Ano ang hindi mo malimutan sa past year na nag-estudyante ka sa Di ba? Sobrang easy guys. Sobrang easy. Explain ko. Yung shoutout pala sa aking kaibigan na si Vincent Pabiling. Nagsuntukan kami guys at kawawa siya guys. Umihi siya ng brown guys. Hindi ko alam kung anong ihi yun. Ang dami. Sobrang dami yun. Sobrang makulit. Sobrang kulit ko talaga kahit saan ako ilagay. Sa eskwelahan, sa basketballan, sa kahit saang lugar guys. Sobrang kulit talaga guys. Sobrang madaldal. Pero hindi ako pikonin guys. Sobrang masaya lang talaga ako ng tao at nagbibigay ako ng saya sa mga tao. Pag nasasaya sila, nasasaya din ako. Ay, guys, may pinagdaan akong mga past guys sa aking pamilya guys na siyempre mama at papa ko naghiwalay guys. Yun lang guys kasi sobrang easy talaga ang tanong guys. Hindi ko talaga ma-explain ng sobrang easy. So yun lang, maraming salamat sa tanong na sobrang dali lang. Hindi ako ma-challenge. So ito guys, sa akin guys, ito ay mga sobrang guys, kabado ka dito kasi ang mga tanong ito sobrang sobrang hirap guys. Ito, pili ka dito sa isa. Basahin ko at huwag kang kabahan ito kasi ito ay talagang mag-challenge ka sa tanong. Wala! Kung maghihiwalay tayo, babalikan mo ba ang ex mo? Sagot o lagot? Kailangan totoong sagot, totoong sagot ha? Kasi ito ang tanong, totoo ito eh. Para sa akin, hindi ko babalikan yung ex ko. Nani? Kaya kung maghiwalay kami, hindi rin naman ako babalik sa ex ko. 2 beses na yan! Ang sakit talaga guys, ang sakit. Hindi niya babalikan ng kanyang ex dyan. Kung maghiwalay kami, hindi ko babalikan yung ex ko. Ang sakit talaga guys. Pag naman ginong namin yung usap namin. Siyempre, kung maghiwalay kami sa isang bagay ba, gano'n. Kasi maghiwalay yung magjowa, ano yan? So kung maghiwalay tayo, babalikan mo ba ang ex mo? Hindi ko babalikan yung ex ko, pero... Ako ang ex mo eh. Gago! Oo nga! Ako ang ex mo eh. Maghiwalay tayo, tapos ex mo ako, tapos hindi mo ba ako babalikan? Oo. Nag-gets ang tanong. Hindi mo nag-gets ang tanong. Nag-gets ko, pero alam sabi ko. Hindi mo nag-gets ang tanong. So guys, ang hina talaga ng memories guys. Hindi na dito. Hindi pa ako tapos guys. Bunuhan niyo ako. Okay na. Ako naman magburot sa'yo. Nabunutin mo. Alam mo guys, sobrang madali lang magburot. Kita mo naman sa kanila. Baka naman nagbuhan tayo dito, nagbiro-biro lang. Ano ang the best bonding nyo sa family mo na hindi mo makakalimutan? Oh my pa ako, gosh, guys. sobrang dami guys. Una, naliligo kami ng dagat sa Samal doon. At yung pinaka-the best talaga guys, yung pumunta kami sa Mindoro guys, Puerto Galera doon nila. At shoutout nga pala kay Ate Ile, sobrang salamat po te sa experience na binigay mo sa aming family. Pumunta kami guys sa kanilang lugar sa Mindoro at doon kami nag-banding, lahat kami ng mga pamilya. At sobrang saya namin. First time kong nakasakay ng eroplano ng pamilya ko guys. Sobrang saya guys. First time in my life sentence. Guys. So, yun lang babe. Sobrang easy ng tanong mo. So, tatlo na lang guys. So, ito guys. Tatlo guys. So, ito guys. Paborito si Mimi. Diba? Ito guys. Malaki. Mahaba. Dirty minded. Meanwhile, Kung papipiliin ka, sino pipiliin mo? Ang jowa mo na gwapo? O ang pamilya mong buo? Sakot o lagot? Hala ka niya. Hindi ko sinasadya ang tanong. Nakukuha ko lang ito sa kwan. Mga sagot-sagot na gano'ng mga challenge dyan. Kung ano ang nasa isip mo. Kailangan nasa point at nasa tama ang meaning ng sagot. Sagot o lagot? Kung gusto mong lagot, lagyan kita ng uling. Kung gusto mo ng sagot, sagutin mo. Ano, uling o sagot? Uling na lang. Uling na lang. Uling na lang.
Magaling kang kupal ka. Hindi natatanong, hindi rin nasasagot. Ako lang. Huwag muna akong turuan kasi alam ko dito. Kasi dati akong calling boy. Putang ina mo, ginagawa mo. Kasi alam kong makinis ang mukha mo at maputi ka. So lagyan natin ng makinis, maputi siya, pero ba't huwag kang iiyak. Hindi ako binako. Sige, tingin ang mata. Ano ang nangyari? So ako na naman ang magbubunot sa kanya. Kailangan sagutin natin guys, kaya para manalo tayo sa challenge na to. Yaw. Sabi mo. Ito ang tanong guys, kaminunot niya. Bukita ka naman sa black eye mo. Ano ang goals mo sa buhay? Ang goal ko sa buhay, marami. Sobrang easy. Alam mo kasi, kaya easy yung tanong, ayaw ko sinahirapan ka. Guys, hihirapan niya ako sa Ang goal ko sa buhay, gusto ko matulungan ang aking pamilya at yung mga kaibigan ko, mga pinsan, mga relatives ko sa buhay. Siyempre, isa na si Miming at pamilya guys. Kasi sa lahat-lahat ng na girlfriend ko o na jowa ko guys, si Miming lang ang sinasama ko sa buhay. Huwag mo takpan ng black eye mo. Hindi ko na mangarap ng mataas guys na magkaroon ng mga magandang bahay, magkaroon ng sasakyan, motor, sa kahit wala, pinipilit na maging meron. So antayin natin yung panahon guys, na ang panahon na magbibigay sa atin. Pero kung mangarap naman lang guys, siyempre bigyan mo naman ng at hirap at pawis guys, para naman success ka sa buhay. So hirap pa lang guys, sipag at syaga lang guys. Patuloy sa pangarap guys. Wala namang masamang mangarap eh. Patuloy lang. Ako na naman ang magtatanong sa kanya. Ito naman, ito vlog pa yun. Ito sa akin. Gago! So, masahin ko to. Ang tanong, Ano? ano ang hinhanap mo sa isang lalaki na gusto mong magtagal? Sagot o lagot? Ito ay easy lang para sa akin. Sagutin mo ng maayos at totoo. Ang hinahanap ko sa mga lalaki, yung loyal sa akin, tapos okay lang naman gumala, ganun, basta na-update ako palagi. Tapos, maging honest sa akin, tapos yung iniiwasan niya yung hindi ko gusto, at hindi nanlulok. Ayun. Yan ang gusto ko lang. Yan na nga nabubunot So guys. easy, alam mo guys, easy talaga ang mga tanong niya guys. Hindi ko lang na mag-question ako eh. May hindi ka ba gusto sa ugali ko at bakit? So ito guys, meron akong hindi gusto sa kanyang ugali, yung hindi siya nakikinig sa akin kapag maligo ka tapos maya na, puro maya, naubos na lang maya, naggabi na lang, hindi ka pa naliligo. Tapos ano pa, yung, so yun lang mata, yun lang. Ganun talaga? Kasi ramdam ko na yun lang yung ayaw ko sa'yo, yung hindi ka nakikinig. Gusto ko, pag sinabihan ko, makinig ka sa akin kasi mahal ka naman kita eh. Ito ay last guys. Buti, last na ito. Huwag kang magtago-tago dyan. Ang back eye mo hindi makita. May tinatago ka bang masama sa akin o nag-cheat ka ba? Sagot o lagot? Sagutin mo. Totoo lang guys, wala naman ako tinatago sa kanya, lahat sinasabi ko. Kahit nga anong ginagawa ko dito sa bahay, sinasabi ko sa kanya eh. Ba't ka nagalit? Friend ka lang, huwag kang magagalit. Alam mo, Hindi na ako galit, hindi na ako. parang yung bungangaw, parang ganun-ganun lang, parang galit ka ata. Isa pa, hindi rin naman ako nag-cheat sa kanya. Never ako nag-cheat sa naging jowa ko. Last ito, wala nang tanong guys, ito ay last and last. Ito, simple lang naman to. May panahon ba na nagdududa ka sa akin pag di mo ko kasama? May duda ba ako sa'yo? Ganon na, Pag di meron tayo ba? nagkita. Minsan lang. Ano? Pag Ano hindi yung- ka online buong araw, minsan natutuwa ako. Ano kayang ginagawa doon? Pero pag nag-online ka tapos sabi ka sa akin tapos nag-out ka, okay lang yan, naiintindihan ko. Pero
isang araw hindi nag-online guys kasi guys wala siyang shipping. Wala siyang cellphone guys at siyempre naghahanap din ako ng paraan para magkaroon siya ng cellphone guys kasi bibigyan ko siya guys kasi siyempre gusto ko rin na ma-update ko siya at ma-update niya rin ako kung ano talagang ganap dito sa kanilang bahay kasi minsan lang ako makapunta dito kasi sobrang busy talaga guys. Naghanap ako ng trabaho na maganda na nag-apply ako at minsan lang siya maka-online kasi wala siyang CP at yung cellphone. At ang kanyang papa guys at nagtrabaho naman at sa kanyang papa siya naghihirap na para ma-chat ako kung okay lang ba ako. Minsan hindi ako pinapahiran kasi nga gabi na kasi ako Oo. ngayon. Matagal matulog ito guys. So yun lang man ang mga tanong niya guys. Sobrang easy lang. So ngayon guys, tapos na ang ating sagot o lagot. Ito lang aming mga tanong guys na ibibigay namin sa isa't isa kasi wala namang talagang ginagawa kami sa bahay kundi mag-isip ng maraming tanong kung mahirap tanong pero sobrang dali lang ang mga tanong namin guys. Kung may tanong kayo sa amin guys, sa aming dalawa guys, please comment down below guys. Sasagutin namin yan guys. Sa lahat ng sumuportang tunay dyan, sa lahat ng patuloy na sumuporta at sa bagong sumuporta dyan at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel kasi palapit na tayo mag 10,000 subscribers guys. Maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumuporta sa bago-bago dyan. Nagpasalamat din ako sa mga friend ko sa Facebook guys, yung mga sumuporta sa amin guys. So guys, dito na tapos sa aming vlog guys. Kung nagustuhan nyo ang vlog na ito guys, don't forget to subscribe, like, click, and comment down below para ma-update kayo and ma-heart ko kayo and ma-shoutout ko kayo guys. Peace!